hindi lang kasi lagundi ang pinapainom ko sa kanila. Meron pa tayong hinahalo na related sa mapakla. Very good, ready. Saan ka pupunta? Magkasing kalbo na sila ni Witty, oh. Gawa yan sa ano eh, sa allergy nila. Ito naman yung kay Kahel. Hindi po talaga natin mapiprevent ng mga kakadaver, ano, kasi talagang ano, uso. Uso ang mga sakit sa balat, kumbaga sa tao. Uso ang mga sakit sa balat sa ano, anong klaseng mga allergy sa katawan natin. Ang kainaman itong si Kahel, pag nagkaroon siya ng ganito, mabilis siya makarecover. Nung last time, nagkaroon din siya ng mga patsi-patsi dyan sa katawan, parte ng katawan niya. Ngayon naman dito. Sorry, Kahel. Okay na kayo ni Kuya Wewet? Ito naman si Coffee. Meron din ito eh. Puro mga pigi ang walang ano nila, balahibo. Coffee, patingin be. Yan. Oh. Akit siya. Woo. O, di ba? Magkabilaan. Oh, Blue. Kumusta na, Blue? Ito naman, gustong tumakas. After niyang umihi, buti na lang, iniksian ko yung tali. Dahil kung hinabaan ko, nako, tiyak na sa kabilang paddle na siya. Gusto na niyang makawala sa tali eh, pero hindi pa pwede dahil sa ganitong may ano na, may edad na. Ano na kasi, hindi sila, kumbaga, limitado na yung kanilang pagkain. Hindi sila yung kabataan pa na malakas kumain. Ito, ano na eh. Malumanay na kung kumain. Kaya, patuloy pa rin ang kanyang pagpo-force. Ha? Depende na lang kung sa morning or sa gabi. Once a day na lang ang pakain natin sa kanya. Then, sa gabi, option na lang kung ano yung gusto niya. Isda ba or wet food. Ito naman si Gray. Hello, Gray. Wala pala sa paglilinis. Dito tayo kay Coffee Witty and Kahel. Uy! Ito po si Witty. Ayan, yan o. Pansin nyo po, yung mga orange ang nagkaroon ng patsi-patsi. Yan. Si Witty, ito yung unang-unang nagkaroon. Dati, ito lang yung kwan niya. Ito lang yung natitirang balahibo, kapiraso na lang. Ngayon, unti-unti na siyang nagtumutubo. Ang dating binubuli, oh. Ito si Kahel. Ito yung buli. Ito naman yung binubuli. O na, Witty na. Ngayon, love na nila ang isa't isa. Hindi na kasi tumatakbo si Kahel sa tuwing nakikita yung kanyang kuya Witty. Relax na siya. Kaya hindi na siya hinahabol. Isa po na nagkukos sa kanya na once a day na lang ang pakain natin sa kanya. Then, sa gabi, option na lang kung ano yung gusto niya. Isda ba or wet food. Ito naman si Gray. Hello, Gray. Wala pala sa paglilinis. Dito tayo kay Coffee Witty and Kahel. Uy! Ito po si Witty. Ayan, yan o. Pansin nyo po, yung mga orange ang nagkaroon ng patsi-patsi. Yan. Si Witty, ito yung unang-unang nagkaroon.
Dati, ito lang yung kanya. Ito lang yung natitirang balahibok. Ngayon, unti-unti na siya nang nagtumutubo. Ang dating binubuli, oh. Ito si Kahel. Ito yung buli. Ito naman yung binubuli. O na, witi na. Ngayon, love na nila ang isa't isa. Hindi na kasi tumatakbo si Kahel sa tuwing nakikita yung kanyang kuya witi. Relax na siya. Kaya hindi na siya hinahabol. Isa po na natukos sa kanya cage, urinary blockage. And yung kanyang private part. Kahel, binata ka na be? Ha? Binata ka na? Ha? Binata ka na? Oh. Hindi pa ito kapon eh. Patingin. Oh, hindi pa kapon yan. Hindi. Una nung nagka-con kasi ito, nagka-urinary blockage, hindi na siya na nag-i-inhit. Wala na kasing babae na nag-iinit dito. Kasi dati si Coffee at Ready, laging maaligid ito. Eh, pareho ng mga kapon. Tapos itong si Gray, babae ito eh. Naagapan ka agad ng kapon, kaya wala na si Kahel na maakwan. Naiinit. Kaya puro mga kapon ang babae. Witi, naglilinis siya. Dati, yung allergy niya, nagkalat yan dito. Katulad yung kay Kahel kanina dito sa pigi, na may dalawang parang tuldok. Ganun ang nangyari kay Witi. Ngayon, ayan, meron pa pala oh. Yan lang. Witi, love na love mo si Kahel, be. Ha? Love na love mo si Kahel? Hindi mo na hinahabol? Very good na ikaw. Bo. Ikaw ha, maaga ka nakadali ng snacks kay Papa ha? Oh, ang buntot ha? Witi. Oh. Sa pito naming mga alaga, ang pinakahuling nagsuffer pa ng halak, itong si Gray. Ito si Blue, ito yung huling nahawaan, pero naagapan siya kaagad eh, kaya mabilis naman din nawala. Days lang and hindi na siya yung parating umuubo, na parang laging sinisinok. Tapos, sinisinga naman din yung sipon. Si Gray lang ang naghahalak pa. Yung pilit niyang isuka yung plema, pero hindi niya maisuka. Nilulunok niya kaagad. Itong si Witty sa kanyang sipon, medyo pawala na. Ang kainaman lang sa kanila, sinisinga yung sipon. Nilabas yung mga malagkit na sipon. Pasintabi po sa mga kumakain. Malapot po. Sobrang lapot. Ito yung kauna-unahang nagkaroon ng ubot sipon. Ngayon, okay na siya. Kaya lang, by time, pag may gusto siyang kainin at hindi na ibigay kaagad, dinadaan niya sa ubo. Kumari, nasisinok siya. Utak to eh. Utak ikaw na. Ito si Gray. Pag may gusto naman, dinadaan niya sa lambig. Then, nagmamassage kunwari. After 10 minutes, pag tingin ko sa kanya, nakatulog na siya sa tabi ko. Ganun siya kaano. Pag hindi ko siya pinapansin, yun, nagbe-behave lang siya. Tutulog.
By the way po mga kakat lover, ipapakilala ko lang po sa inyo itong lagundi. Sa mga hindi pa nakakilala, ito po yung itsura niya. Oh. Ito po yung itsura ng dahon niya. Pero nare-research naman po ito, nasa Google at nasa YouTube naman po itong pag sinerch natin lagundi leaves. Ayan po yung itsura niya. Oh. Lima ang kanyang dahon. Tapos, ito ang kanyang laklak. Nilalaga lang po ito. Ito, napaka-effective ito pagdating sa ubot sipon. Dito humupa ang kanilang ubot sipon. After, basta magbilang lang tayo ng 2 weeks. Umpisa nung pinainom natin sila ng lagundi. Pero hindi lang kasi lagundi ang pinapainom ko sa kanila. Meron pa tayong hinahalo na related sa mapakla. Ito kasing lasa ng lagundi na ito, maganda siya. Ang ano kasi nito, ang effect, para bang tinutusok-tusok yung kalamnan. Maganda siya, maganda. Subukan nyo po. Dito kasi hiyang ang aming mga alaga kasi marami na tayong napainom na herbal sa kanila. Although hiyang din sila doon, kaya lang pagpabalik-balik kasi gawa ng anong ano ng panahon natin pabago-bago. Ang lagundi kasi napaka ano, maganda talaga sa mga pusa. Ewan ko lang sa inyo po mga kakatlover ha, subukan nyo lang. Pero kung hindi naman po iyang ang inyong mga alaga sa lagundi, huwag nyo na po ituloy. Hanap na lang po tayo ng ibang alternative na home remedies para sa kanilang ubot sipon. Thank you.